Ikaw, gusto mo pa makipag-away sa akin o makikipag-usap ka ba bilang alipin ni Yeso Cristo? Gusto. Ano mo rito sa tao nito? Bakit mo siya gusto patayin? Ha? Bakit niya siya gusto patayin? Ano ba kasalanan ng tao ito? Bakit mo siya gusto patayin? Ano? Ano? Nainggit ka sa kanya? Kakalasin mo yung nilagay mo sa kanya, hindi? Ayaw mo gamitin yung mga kamay mo? Eh, gusto mo makipag-away sa akin. Binibigyan kita ng pagkakataon. Aalisin mo hindi? Ayaw mo talaga? Ayaw mo? Hindi ko nagsabi, ha? Ayaw mo talaga? Aalisin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Ayaw. Eh di ayaw ko rin. Dagdagan na magniti ko ang kuryente. Tatanggalin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Ayaw mo pa rin? Ayaw pa rin magniti ko. Igawin mo ng isang daan yung ini sa katawan niya magniti ko. Tatanggalin mo hindi? Ha? Ayaw mo pa rin? Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? O, kalasin mo na. Pas. Lahat. Tanggalin mo. Lahat. O, boss. Tanggal. Kala ko ayaw mo pa eh. Dagdagan ng apoy magnitikan ng katawan niya. Lagay sa ulo. Sige. Sige, kalas. Lahat. Tanggal. O, boss. Lahat. Ano ba taga kinagagal mo sa babae ko? Ha? Ano ba taga kinagagal mo sa kanya? Ano ba kinagagal mo? Tatanggalin mo yung sakit niya sa Sigmura. Sigmura? O hindi? Tanggalin ko na. Pati doon sa tenga? Lahat. Sige. Ilang taon ka na? 47. Sige. May anak wala? Mayroon. Sige. Ilan ang asawa? Tatlo asawa mo? Okay, pas. Pangilang ka sa pangatlo? Pangilang ka sa pangatlo? Tatlo pa na asawa mo? Hindi pala. Sorry. Hindi pala tanong ko. Okay, pas. Tatlo asawa mo? Ha? Kung tatlo asawa mo, ano yung unang asawa? Anong trabaho niya? Ha? Anong trabaho ng asawa mo na? Yung pangalawa? Yung pangalawa? Ayaw tayo sabihin? Namatay na. Yung pangatlo? Yung pangatlo? Kakalasin mo hindi? Yung isa na lang, tinatanong ko, ano yung isa? Anong trabaho niya dati? Anong trabaho niya? Ayaw pa rin. Sige. Ayaw mo talaga, ha? Itaas na magniti ko ng 150 kuryente sa katawan niya. Kakalasin mo hindi? Kalas. Lahat. Ano yung mong asawa? Anong trabaho niya dati? Ngayon, anong trabaho niya? Ayaw mo kausapin. Mainitin pa magniti ko. Okay. Kalasin lahat. Tanggalin. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Pas. Lahat. Ano ba nilagay mo sa katawan niya? Ano ba nilagay mo? Ano ba? Ano nga nilagay mo doon sa tenga niya? Ano ba yung nilalagay mo sa tenga niya? Buwangin. O, di kalasin mo yung buwangin doon sa tenga niya yung umuulong. Okay. Doon sa sikmura, ano nilagay mo? Ano nilagay mo sa sikmura? Adikat ka yung sinulid. Ilang taon ka na ulit? Ilan ang anak mo? Anong panganay? Babae, lalaki? Babae. Ilang taon na yung panganay? Ilang taon na yung panganay mo? Kung saan ka sa tiya? Sa Christ, Diyos.
32? Hindi ako naniniwala. 15. Ha? 15 siya nag-asawa. Labing 5 taon ka pa lang nag-asawa, manarap ka pa rin kay Judas. Okay, paspas. Talaga ang mga kayo, idol sa mga sabi ng katulad. Kaya, paspas. Wala. Oo, boss! 32 pa nga lang. Tagalin lahat. Lahat! Nasaan ka ngayon? Nasa bahay! Sino katabi mo? Mga anak ko sa kapo! Anak katabi mo? Nakahinga ka? Nakatulog o nakatayo? Opo! Kasama ko yung mga apo ko sa kama! Okay ka na sa lahat. Sige. Bubos lahat. Sino nang turo sa'yo magdasal? Na ganyan. May kilala akong apuntaryo! Sige, kalasin mo lahat. Tangin lahat. Nakaupo ka kasama yung mga anak balugang mo. Ay, ako mo. Sige, paspas. Lahat. Ikaw saan yung regularyo? Sige, ubusin mo lahat. Babae lalaki ng turo sa'yo. Lalaki! Lalaki. Ubus lahat. Matanda rin nagtuturo sa'yo, bata pa. Ay! Matanda na! Ilan taon na yun? Ang na na. Ano na? Nasa 50, 55. Sige. 50-55 na nagturo sa'yo. Binayaran mo, nagbayad mo ba sa kanya? Parang ka. Hindi kilala ko. Sige, pasusin mo lahat. Tanggalin. Lahat. Ubus lahat. Tanggalin mo lahat. Ubus. Meron pa bang buhangin at saka sinulid? Wala na. Sige. Pusin lahat. Meron pa wala na? Wala na. Sigurado. Wala na. Talaga. Itaas magtitigo. 200. 250. 300. 1,000 na kuryente magtitigo. Hindi ka naman. 1,000. Yan ang katawan. Wala na akong itatanong sa'yo. Pero may sasabihin muna ako sa'yo. Dahil may anak ka at apo, pasensya na. Kailangan mo itang maparusahan muna. Pero hindi ko sasabihin kung anong parusa ko sa'yo. Bahala na si Kristo. Amen. Oh. Gising. Sabi mo yung Jesus name. Ibukan mata. Sandal. Painumin mo muna siya. Ay, siya mo. Diretso na. Wala na. Yung nakapigil ka kanina, isang madilim maliwanag. Madilim sa po. Parang yung may mukha na. Ngayon, ano pakiramdam mo ngayon? Anong sinabi mong wala ng ano? Hindi naman. Wala na yung munggo? Wala na? Salamat kay Kristo. Okay. Ilan ba? Teka lang. Ilan ba asawa mo? Isa lang po. Ilan anak mo? Isa. Babae lalaki? Lalaki. Isabi mo 3 asawa mo. May 2 ka pang asawa. Yan, dapat mo. Yan. Si Kuya, ayan asawa ko. Sabi mo 3 anak mo. Nasaan ka ba ngayon? Sana. May sabi mo, katabi mo yung apo mo. May apo ka na rin? Tawa si Kuya. Wala. Wala ka palang apo eh. Sabi mo kasi 3 anak mo, 3 asawa mo. Ha? 13 pa lang. 13 pa lang? Ang dami mo palang asawa? Sino pa palang sasawa? Sige, salamat po. Thank you so much. Salamat, paalam ka natin. Sige na.